So, welcome sa channel ko. Ako nga pala ulit si Aldrintarucpena na Dre Media Production. At today, meron na naman tayo sa panibagong vlog na gagawin. So, ang ituturo ko sa inyo ngayon ay kung paano maglagay ng SSD. Kung nagtataka kayo kung bakit maglalagay ako ng SSD sa laptop ko o sa PC ko, ay panoorin nyo na lang dito sa baba sa description nilalagay ko kung anong pagkakaiba ng SSD at HDD. So, ito yung gagamitin natin ngayon mga master na SSD na ilalagay sa laptop. So, lalagay ko na lang din dito sa description yung mga link kung saan ko nabili to. At syempre, kapag magpapalit tayo ng SSD, kailangan meron din tayong screwdriver. Napaka-importante nito mga master. Kailangan meron ko laging ganito. At bago kayo mag-start na pagpalit, syempre, kailangan nyo din makagawa ng bootable na ISO para sa pag-format nyo dito sa SSD natin. So, lalagay ko na lang din dito sa baba kung paano ito nagagawa. So, wala na ibang pag-uusapan. Simulan na natin. Let's go! So, ang una-una natin gagawin mga master ay kailangan kunin natin yung laptop. So, ulitin ko mga master, ang mga laptop natin ay meron silang iba-ibang format kung paano natin sila bubuksan. So, kayo na lang bahala, sariling risk nyo na lang to kung paano nyo siya bubuksan at paano nyo ito gagawin. Yung sa akin kasi, nabubuksan sa likod. So, kailangan mo nang alisin yung mga screw at pagkatapos ay bubuksan ito. Kapag nabuksan nyo ng mga master, makikita nyo mismo sa loob ng HDD kung nasaan yung position ng parts na yon. So, kailangan nyo lang alisin yung HDD at palitan ng panibagong SSD na binili nga natin. So, ang SSD na ginagamit natin ngayon ay meron siya 240 GB na storage na saktong-sakto sa Windows na install natin. So, kailangan nyo na lang magdagdag ng HDD para sa additional na storage ng laptop or PC mo. So, kapag nagawa na natin yung mga master, ang gagawin natin ay format natin to para magkaroon na siya ng operating system. So, kapag okay na mga master, doon na natin pwedeng i-compare yung HDD sa SSD. So, kanina nag-video ako bago ko ilagay to at binuksan ko siya. So, i-fast forward ko na lang. At medyo parang ang bagal niya. So, na makikita nyo naman talaga sa result na SSD talaga yung mas mabilis dahil nga gumagamit ito ng microchip at hindi siya gumagamit ng platter na tulad ng HDD. So, siguro mga master, hanggang doon na lang yung video na to kahit paano. Sana may naitulong ako sa inyo at sana tuloy-tuloy pa tayo at huwag nyo makalimutan mag-subscribe at i-like at share na din sa mga kaklase nyo, sa mga kaibigan nyo to para hindi na din sila may stress at mahirapan sa paggamit ng kanilang mga computer or PC. So hanggang dito na lang mga master at maraming salamat. Let's go!